Hello guys! Welcome back to my channel. Magandang gabi sa ating lahat. Ay, mayroon akong i-share sa inyo guys. Masayang-masaya ako today guys. Kahit busy, super busy ako sa work today guys. But, sobrang saya ko guys. Sobrang happy ako today. Kasi dumating na siya sa buhay ko. Ayan! Joke guys. Dumating na siya guys. Ayan. Masayang-masaya si Inday kasi dumating na yung aking Google Adsense fee. Ayan. Sobrang saya ako ngayon guys. Kanina ko pa gustong i-share to guys. Pero sobrang busy ako sa trabaho guys. At ngayon lang ako nakashare ngayong gabi na wala na akong trabaho. Free na para maano ko yung kung gaano ako kasaya. Kanina guys, dumating siya dito mga 12:30. Then ako sa sa master's bedroom nag-change ng sobrang busy ako doon kanina. Nag-change ako ng bedsheet at saka yung mga lahat-lahat sa bed. Tapos may nag-doorbell kanina. Sabi ni amo, wala tayong bakit may nag-doorbell daw? Wala daw silang hinintay na bisita. Tapos silang dalawa mag-asawa nag-open sa door. Tapos tinignan nila daw yung hall. Nakita nila yung postman. Ayan. Tapos na sila kasi wala silang hinintay na sulat kasi 'di ba yung mga sulat nila andun ilagay sa mailbox. Tapos na siguro sila na bakit may tapos tinanong nila pag open nila sa door, tinanong nila kung yan. Tapos sabi ng postman, for me daw. Annalyn. Kasi I'm Annalyn. Annalyn. Tapos tinawag nila ako. Sabi ng postman kasi diretso door to door delivery to guys kasi important document daw sabi ng postman. Ayan. Tapos buti na lang yung mga amo ko guys, hindi sila binigay lang nila, wala silang mga ibang tanong, wala silang mga tanong-tanong. Ayan guys, yun lang na share ko. Sobrang saya ko guys, sobra. Kasi nagbunga na yung yung pagod. Kasi hindi ko talaga to in-expect guys. Kasi nung sumali ako sa YT, para maaliw ako sa kasi nung time na yun, sobrang ako guys, sobrang lungkot ko kasi dalawa na cancelled yung flight ko. Supposed to be umuwi ako 2020 kasi yung anak ko graduation niya sa elementary. Tapos na-cancel yung flight ko. Tapos nirebook yan December. Tapos pagdating ng December wala pa din. Kaya canceled. Hindi ko na siya nirebook. Tapos 2020, ayan, walang pag-asa makauwi. Ayan, so nag-start ako mag-YT guys. May 17, last year. May 17 last year, 2021. Tapos na-monetize ang channel ko guys mga last week of November. So mga ilang months lang na-monetize na yung channel ko. So sobrang pasasalamat ko sa most of all sa ating Panginoon na
binigyan niya ako ng ano, na para ma-enjoy ang sarili ko, guys. Sobrang pasasalamat ko din sa mga may mga na-meet ako mga friends sa YT, kasi may kausap na ako, guys, na na-enjoy ko ang sarili ko sa aking pag-YouTube. So, ayan. Tapos na-monetize ang channel ko, guys, mga last week of November. Tapos nag-apply ako sa aking team mga second week of December. Tapos noong January 16, nakatanggap ako ng Gmail galing kay Google Adsense na nag-send na daw sila ng PIN. Tapos mga 2 weeks, diba? January 16. Then after 2 weeks, mga 2 weeks lang dumating, kasi dumating to kanina February 5th of February. So mga mga 2 weeks lang since nakatanggap ako ng email, dumating na siya. Ayan. Ayan, yun lang, at maraming salamat. Hope na yung mga ina-encourage ko yung bagong nagwa-YT dyan, na ituloy-tuloy nyo lang yung pag-YT para makatanggap din kayo ng ganito. Ayan. Huwag kayong mag-quit. Tuloy-tuloy nyo na lang. Diba? Sige. I hope you enjoyed my video, and maraming salamat sa lahat ng mga support niyo sa akin. Maraming salamat sa aking mga kasama sa aming team. Maraming salamat sa inyong lahat. At hindi ko na lang isa-isahin ang lahat ng mga members doon. Basta maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat. At sana yung mga bago pa dyan sa aming team, ma-inspired kayo sa pag-YT. Sobrang kasi, guys, na-enjoy. Basta i-enjoy nyo na lang. Ayan, God bless sa ating lahat, and good luck sa ating journey sa YouTube. Ayan, God bless, and bye! Thank you!